Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you? F-R-I-N-D-S. Wait, are you gonna watching this kasi curious ka lang? Or may napansin kang pagbabago? Or pagbabago ng ugali at behavior ng partner mo at sa sitwasyon niyo? Or hindi ka na talaga to kung mahal ka niya? Well, isang sign na yan. Pero hindi lang yan yung sign. So stay put and I will give you 10 signs na hindi ka na niya mahal. So before we get into the video, let's get a shout out to my baby boy, Aaron Jude. So number 1, iwas na siya. Madami na siyang excuse, busy lagi, wala na siyang time sa'yo, pero sa ibang bagay, meron. And number 2, hindi ka na priority. Kung noon, ikaw dati yung inuuna, pero ngayon, hindi na. Number 3, cold. Minsan, hindi na niya sinasagot yung text at calls mo. Pero, pag sinagot niya, wala siyang ganang kausapin ka. At yung dating text at chats niya na sobrang haba, ngayon, one line na lang. At sa tuwing kausap mo siya, ay parang laging galit. At madalas na din kayong mag-away dahil sa mood niyo. At di na nag-a-update kapag umaalis siya. And number 6, walang gana. Di na madalas magkwento. At kung mag-online ka, bigla na lang nagto 2 minutes ago. Yun pala, nag-out na kasi napansin niyang nag-online ka. Feel me? Number 7, ikaw na yung naghahabol. Ikaw na lang lagi ang maayos ng problema niyo. Ikaw na lang lagi nagsusorry kahit kasalanan naman niya. And one more thing, ikaw pa din yung nagmamakaawa para hindi ka niya iwan. At wala na siyang pake sa nararamdaman mo. Kung nasasaktan ka na or nagsiselos ka. And number 9, madalas na rin kayong mag-away. Simpleng problema, pinapalaki. And the worst is, ayaw niya pang ayusin yung problema. At nakikipag-break na lang ng ganun. And lastly, hindi ka na na-appreciate. Yung dating effort mo, nakilig na kilig siya. Ngayon, hindi na. So, andang na girl, wag marupok. Kaya kung tingin mo na hindi ka na niya mahal, baka hindi ka na talaga niya mahal dahil may taong nagbabago kasi nakahanap ng bago. And one more thing, wag kang maghabol, sis. Hindi ka naman tinutugnaw, bakit ka naman maghahabol? Char. Don't chase and don't beg for love. Mafe-feel at makikita mo naman yun kung mahal ka talaga. Diba? Magugma ba sa kaibigan? And someone asked me, kailan ba dapat mag-let go? Well, kailan ba dapat mag-let go? So for me, kung mas maging boundaries kaysa